Bismillahirrahmanirrahim, wabihina sta'in, wa alayhina tawakkal, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magandang araw po sa inyong lahat. At sa araw pong ito, ang ating uh, ibibigay na payo sa ating sarili at sa lahat ay ang tatlong bagay na ito ay napakahalagang bagay para sa ating mga anak hindi po lingit sa ating kaalaman na sa panahon ngayon ay nagbukas muli ang ating pag-aaral. At dahil dito ay may mga bagay na nais nating ipaalala sa ating sarili at sa lahat sa mga bagay na ito na napakahalaga sa lahat ng mga magulang sa kanilang pakikitungo sa kanilang mga anak. Ang pinakauna rito ay talimuddin. Ibig sabihin ay Uh, bigyan sila ng kaalaman patungkol sa relihiyong Islam. Bakit ito ang pinakauna na mahalagang bagay sa ating mga anak? Subhanallah. Marami na kanilang iniisip na ang bata kapag sila ay nag-aaral ay hindi ito uh, makakasag uh, ibig sabihin ay makakasagabal ito yung pag-aaral nila ng Arabic o pag-aaral nila ng Quran. Pag-aaral nila ng Islam ay ito ay makakasagabal sa kanilang pag-aaral ng ibang-ibang uh, mga pag-aaral ng ibang mga kurso. Ang bagay nito ay napakahalaga bakit? Subhanallah. Kung titingnan natin, napakarami akong na-meet uh, na meet ng mga tao, ha? Na kanilang sinasabi sa edad nila na yun mahigit 30, mahigit 40 ang kanilang edad. Hindi sila nakakabasa ng Quran. Subhanallah. At maaring ikaw kapatid o kapatid na babae na nakikinig ngayon ay maaring kabilang ka doon sa mga hindi nakakabasa ng Quran. So kabilang sa dapat nating bigyang pansin ay ang pag-aralin natin ang ating mga anak, turuan natin sila ng islamikong pag-aaral. Ang islamikong pag-aaral ay napakahalaga. Ang tao ay malaman niya ang kanyang tagapaglika, ang pundasyon ng kanyang pananampalataya. Maraming Muslim na hindi alam ang pundasyon ng kanyang pananampalataya. At maraming Muslim na ni ang pagbabasa ng Quran hindi niya alam. So saan tayo nagkulang? Dahil sa minsan ay nagkukulang ang ating mga magulang na tayo ay kanilang pag-aralin, turuan ng ating pananampalataya. Kaya marami tayong nakikita na minsan uh, dumating na sa high school, dumating na sa college, kumukuha na ng mga kurso na malaking kurso, pero wala siyang alam sa kaniyang pananampalataya. Ano ang halaga ng bagay na ito? Subhanallah. Ang taong mangmang sa kaniyang relihiyon ay napakadelikado. Dahil ito ay magiging maaring maging dahilan na kapag ito ay gumawa siya ng malaking kasalanan, lalo pa kaya kung gumawa siya ng shirk, maligaw siya sa kaniyang pananampalataya ay sisihin niya ang kanyang magulang sa kabilang buhay dahil hindi siya tinuruan ng kanyang pananampalataya. Di ba? Kung titingnan natin sa ating sarili, hindi tayo nakakabasa ng Quran. Bakit? Dahil maaring ang magulang natin ay nagkulang sila sa atin. Na may patawari sila ni Allah kung halimbawa yun na naging dahilan. Pero ngayon, sa panahon natin ngayon, tayo ay mga magulang. Meron tayong mga anak. Ano ang dapat nating gawin? Dapat ay yung pagkakamali ng ibang mga magulang ay hindi natin maging pagkakamali kaya dito pa lang maliit pa lang ang ating mga anak turuan natin sila ng kanilang pananampalataya kahit kung may kaalaman tayo turuan natin sila ng kanilang pananampalataya turuan natin sila ng pagbabasa ng Quran subhanallah wallahi aladim napaka napakadaming mga tao na nang nagkaroon ng COVID-19 sila ay nagsasala sa bahay. Wallahi, napakaraming nagsisi dahil hindi marunong bumasa ng Quran, hindi makapagsala ng salat at tarawih at iba pang mga sala dahil ang saulo lang niya ay suratul fatiha at inaatay na kalkawthar. At binasa pa niya ito sa pamamagitan ng English. Subhanallah, napakagaling magsalita sa English pero hindi marunong magbasa ng Quran. Allahu Akbar, la ilaha illallah. So ito ay dapat na, dapat na hindi maging kamalian din natin kung ito ay naging kamalian ng ibang mga magulang, hindi natin sinasabi na lahat dahil marami naman na tinuturuan ang kanilang mga anak. Alhamdulillah sa awa ni Allah. Binibigyang halaga ng mga magulang ang pag-aaral ng kanilang mga anak sa uh, islamikong pag-aaral. Hindi ibig sabihin na pag-aaralin mo yung anak mo ng islamikong pag-aaral ay ibig sabihin magiging mangmang -mang na siya sa ibang mga pag-aaral. Hindi, kundi ang Islam ay itinuturo sa atin na mag-aral tayo ng ibang mga kurso, pero wag na wag nating kakalimutan ang pinakapundasyon natin na ito ang ating pananampalataya. Ang mahalaga, kung kumuha ka man ng kurso na, na medicine, engineering, uh, iba pang mga kurso, uh, criminology, ang mahalaga ay ang pundasyon ng anak mo ay maganda. Ibig sabihin, alam niya ang kanyang pananampalataya. Alam niya ang limang haligi ng Islam, limang anim na haligi ng pananampalataya, at marunong siyang bumasa ng Quran. Subhanallah, ang pagbabasa ng Quran. Ibig sabihin, mahal niya ang kanyang pananampalataya dahil mayroon siyang kaalaman dito. Napakahirap po maging mangmang sa pananampalataya. Kaya, ang ibig sabihin dito ay anumang kukunin natin na kurso para sa ating mga anak, ay wag na wag natin sila kakalimutan na sila ay turuan ng pananampalataya. Katulad nga sa sa panahon natin, may mga pag-aaral sa uh, madrasa na halimbawa, tulad ng uh, Friday Saturday sa ibang mga uh, lugar katulad ng kamay nilaan, meron din mga pag-aaral. Alhamdulillah sa awa ni Allah. O kaya, uh, kung malayo man, kung may kaalaman ka turuan mo. Lalo pa kaya kung mayroon silang mga tutorial na pumili tayo ng mga may mga alam na mga uh, magtuturo sa kanila. So dito po ang sinasabi natin dito, anumang pipiliin ng tao sa sa kanyang anak na kurso, ay wag na wag niyang kakalimutan itong bagay na ito. Yung turuan niya ang kanyang anak sa pundasyon ng Islam, ang kanyang pananampalataya, ang kanyang relihiyon, ang sino ang nagdala ng reliyon na ito, si Propeta Muhammad. Subhanallah. Maraming mga kabataan, kilala niya ang mga artista, mga Korean, o sino pa, pero tanongin mo sa mga uh, pamilya ni Propeta sallallahu alaihi wasallam wala siyang masabi dahil wala siyang kaalaman. Subhanallah. Hindi ba tayo nahihiya kay Allah subhanahu wa ta'ala? Hindi ba tayo nahihiya na tayo ay binigyan ng napakagandang relihiyon, ng napakabuting relihiyon pero hindi natin itinuro sa ating mga anak? Ang ating relihiyon ay napakaganda at kumpletong pananampalataya. Kaya ito po ang pinakaunang pundasyon ng dapat na ibigay natin sa ating mga anak na turuan natin sila sa kanilang relihiyon. Okay, pangalawa, na napakahalagang bagay sa ating mga anak ay maging mabuting modelo tayo sa kanila. Bakit natin sinasabi ito? Dahil ang mga anak natin ay minsan hindi nila tinitingnan o sinusunod ang ating sinasabi bagkus ang ating ginagawa ang kanilang pinakatinitingnan. Ang kanilang, ang ating ginagawa, ang kanilang pinakatitingnan. Halimbawa, sa pakikitungo natin sa ating mga magulang. Yun ang naaadapt ng anak natin kapag tayo ay mabuti sa ating mga magulang. Katulad ng pakikitungo sa mga kamag-anak. Marami dyan, uh, marami na kapag ka, subhanallah, nagkaroon ng alitan sa kanyang mga kamag-anak, sasabihin na sa kanyang mga anak na huwag kayong makipag-ano, uh, uh, Huwag kayong makipagtulungan sa ka mga kamag-anak nyo na ito. Sila ay masasama, sila ay ganito. Subhanallah. So dito ay tinatanim niya ang sama ng loob niya doon sa mga anak niya. So ano mangyayari? Ang mga anak niya ay galit doon sa mga kamag-anak. Kahit mga tito, tita nila, dahil siya ay nagtatanim ng sama ng loob na nanggaling sa kanya doon sa kanya mga anak. So ano ngayon ang mangyayari sa mga anak? Magiging kawawa dahil puno ang kanilang puso ng galit dahil sa itinanim ng magulang. Kaya minsan, magkakapatid, magkakamag-anak, hindi magkasudo. Bakit? Dahil ang magulang, itinuro niya sa kanyang mga anak. Subhanallah. La hawla wala kuwata illa. Hayaan natin yung mga, mga, anak natin na maging mapayapa ang kanilang mga puso isipan. Bakit dada ipapadala mo pa sa kanila ang, ang naging problema ng, ng tao? Subhanallah. So dito, yung pakikitungo sa ah, tinatawag ng mga kamag-anak, yung pati yung pagsasalita, pati yung pagsasalita, minsan panlilibak. Kapag naririnig ng anak, palagi na nanlilibak yung magulang. 'Yun lang naa adapt nung mga bata. Kaya maging mabuting tinatawag na ah, modelo sa mga anak. Yung pagdarasal natin, paano natin sasabihin na gusto ko na maging Uh, mabuting muslim ang anak ko pero hindi ka nagsasala. Pwede ba na maging mabuting muslim ang anak mo na ikaw ay nakikita na hindi nagsasala, hindi gumigising sa fajr, paano gigising ang anak mo sa fajr? Kung nakikita niya ang kanyang nanay na mahilig mag-tiktok, anong expected mo sa anak mo? Magiging ano? Mabuting muslim? Magiging tiktok, uh, ano din? Tiktok, tokers. So dito ay, yun, yun ang ano natin, maaad, naaadapt ha? Naa adapt nung anak natin. Kaya sa ating pagsamba, pag nakikita niya Fajr, tayo ay gumigising ng sala, yung pakikitungo, yung pagsamba, pag, pag ah, pagbibigay ng sadaka, yung mabuting salita, ito mo sa kamay nilaan. Mga magulang, ibang mga magulang, hindi lahat. Alhamdulillah. Yung salita na, excuse me lang, salita na, puta. Makikita mo sa mga ibang mga lugar na magulang sinasabi niya sa kanyang anak, putang ina naman, oh. Puta, puta. Subhanallah. Ang word na ito ay hindi dapat na nagagaling sa isang Muslim. Kahit na nakasanayan sa isang lugar, hindi, hindi ito mainam na salita. Bakit mo sasanayin yung anak mo sa salitang ganoon? Kaya makikita mo kapag ka nag-uusap sila ng tatay niya, sasabihin niya, puta tatay oh. o, oh. mo. Saan niya na-adapt yung salita na yun? Sa magulang. Kaya dapat sa atin, ang kailangan ng ating mga anak sa atin ay maging mabuti tayong modelo sa kanila. Sa ating pagsamba, sa pakikitungo, sa pananalita, pati sa pananamit, sa mga kababaihan. Anong expected mo sa anak mo? Magsusuot ng mabuting pananamit kung nakikita niya ang nanay niya na hindi nagsusuot ng islamikong pananamit. So dito ay ingatan natin ang atin natawag na bagay na ito. Napakahalaga po na tayo ay maging mab mabuting modelo ng ating mga anak. Ang pinakauna rito ay turuan natin sila ng kanilang pananampalataya, ang kanilang relihiyon. Pangalawa ay maging mab mabuti tayong modelo sa kanila. Pangatlo ay palagi tayong manalangin sa kanila. Nabanggit sa hadith ni propeta sallallahu alaihi wasallam na kabilang sa panalangin na katanggap-tanggap ay yung panalangin ng magulang sa kanyang anak. Kaya kapag tayo ay may mga panahon tayo sa ating sala, ipanalangin natin ang ating mga anak. Huwag tayong mawalan ng pag-asa kung halimbawa man nakikita natin na may mga hindi natin inaasahan na nagiging uh, pagsubok ng bata, lalo na sa environment ng bata. Halimbawa, ikaw ay nakalugar, uh, nakabasi sa lugar na marami ay mga hindi Muslim. At nakikita mo yung anak mo ay parang Naa-adapt niya yung kanilang pamumuhay Yung pananamit, yung pananalita So dito ay kinakailangan mo Na uh, paaralin mo ang anak mo Sa islamikong uh, paaralan Pangalawa Ay maging mabuti kang modelo sa kanya Ibig sabihin, ituro mo yung maganda At yung ipaalala mo sa kanya Yung mga bagay na hindi maganda Halimbawa uh, Nagsalita siya ng masama O nagmumura So payuhan mo siya Sabi, Ang islam, ay ito ay ipinagbabawal. Halimbawa, sumasagot siya sa kanyang magulang. Sabihin mo sa kanya ang uh, kabutihan ng pagsunod sa magulang, pagiging mabuti sa magulang, at yung parusa sa mga tao na ano, uh, hindi nagsasala. So, ipaliwanag mo sa kanya ang kabutihan ng sala. So, dito ay maging mabuti tayo modelo at pangatlo ay ipanalangin natin sila palagi. Ang panalangin ay napaka, napakahalagang bagay ito sa ating sala, kapag tayo ay nagdudua palagi, isama natin palagi ang gabay patnubay ni Allah sa ating mga anak. Hindi lang sa atin, sa ating mga anak. Ang isa sa mga narinig ko na kwento na kung saan napakaganda na halimbawa ng bagay na ito ay si Sheikh Abdurrahman As-Sudais, imam ng haram. Siya yung pinuno ng imam ng haram. Na kapag nagagalit ang kanyang nanay, ay siya ay nagsasabi na ibis na magmura ang kanyang nanay, sinasabi niya na gawing kasana ni Allah na imam ng haram. Ha? Subhanallah. So, yun ang kanyang lumalabas sa kanyang bibig na siya ay nananalangin sa kanyang anak. Kapag galit siya, sabi niya, nawa ay gawing ka ni Allah na imam sa haram. Subhanallah. Ha? Kaya pag tayo ay nagagalit, halimbawa, gawin natin kaugalian na maging mabuti, patnubayan ka ni Allah. Ha? Yun ang isa sa pinakamaganda Sumanalangin so, tayo Palagi natin ipanalangin ang ating mga anak Dahil napakahalaga po ito At isa po sa Alam ko na may mga uh, nangyari mismo Na uh, uh, bagay na ito ay nasaksiyang ko Isang anak na kung saan umabot sa Siya ay pumasok sa mga fraternity Siya ay uh, sumama sa mga nagnanakaw Ng mga kabataan Hanggang sa dumating sa siya ay tinatawag na Nag uh, at uh, tinatawag na umiinom ng alak subhanallah at ang nanay niya ay napakabuting tao kaya siya ay uh, nanalangin dahil ito sa environment uh, environment ng mga ng, ng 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 bata subhanallah at palagi siyang nanalangin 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 Allahu Akbar kinabayan ni Allah subhanahu wa taala ang taong ito at siya ay uh, nagbalik loob kay Allah nakasaulo ng Quran at binigyan ni Allah ng kaalaman at maraming kwento patungkol dyan dahil lamang sa panalangin ng magulang. Kaya, isa po sa tatat, tatlong bagay na ito na huwag natin kakalimutan, napakahalagang bagay sa ating mga anak. Una, ay turuan natin sila ng kanilang pananampalataya. Ito lang po yung pinakamahalagang bagay na pinaka uh, kailangan nila dito sa mundo at sa kabilang buhay. Pangalawa, ay yung maging mabuting modelo tayo sa kanila. At pangatlo, ay palagi tayong manalangin para sa kanila. Nawa ay uh, nakapulot tayo ng aral dito at ito ay maisabuhay natin at maibahagi natin sa lahat ng gumati sa inyo ng salamu alaikum. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa